very ano sila sa personal lives din natin. So, hindi lang love life. Sabi ko, umay na pag love life, te, ano naman pinunta nyo dito. So, parang ano pa yung gusto nyong malaman about Ivy? So, ako, very interested din ako kasi a very family-oriented person. So, ikaw, kamusta ka ba sa family? Pang ilan ka ba? Ilan bang iyong mga kapatid? And how do you take your family as inspiration sa iyong mga... Kasi ang hirap ng buhay ng public figure, di ba? Pero, kinakaya natin yan. Siyempre, dahil tayo ay strong advocate of our family. So, sige, kwentuhan mo kami about your family. Yung makapatid ko, ate, is 8 kami magkakapatid. Pero yung isa, yung pinakabunso, nawala siya. Kasi, mahina yung heart niya at saka love. Parang 7 months pa lang. Premature siya, ganun. Oo. Tapos, recent lang to. Ay, hindi ate, mga 3 years ago. Ano ba? NU pa po ako. So, excel ako nun. Parang sinisipa pa yung sarili ko nun kasi nanood si mama ng UST game. Mm. UST and NU. Tapos, sobrang kaba. And may anxiety si mama. So, parang sa sobrang kaba niya, dinugo siya. Ganun. So, kailangan siya isugod sa hospital. Para, right after the game to nangyari? Right after the game. Kaya talaga to. Alam mo, UST, ano yun eh, Charis. May grabe pala ang volleyball na ko kung kayo ay buntis at ang inyong mga... Ang inyong tawag dito, ang inyong control at kung anek-anek. Huwag muna kayong manood ah. Diyos ko, hindi pala biro itong ganito. Yun yung nangyari. Mm-hmm. Tapos after 1 month, hindi daw talaga kaya. Kaya parang, kailangan kasi siya ilabas ni mama. Kasi parang magkaka-infection si mama. So parang between mama at yung sister ko yung pwede mangyari. Kasi oh my God, so andyan kayo? Yung ganyang sitwasyon na pinapili kayo? Wala sa Grey's Anatomy ko lang ipapatunood. Shoot ah. Tingnan nyo ah. Wait lang, nakwento mo na ba to sa mga stream or interview or dito pa lang? Hindi pa atin, first time. O mga bading, kaya sinasabi ko sa inyo, ayusin yung ugali nyo. Kasi hindi nyo alam pinagdadaanan ng mga tao. Nagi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 g
ate, tapos eight kayo magkakapatid, isa lang yung boy. Mm-hmm. Tapos ako pinakamatanda. Then sa po, sobrang simple lang talaga ng life namin sa Pampanga. Mm-hmm. Then ako, lola's girl ako and lolo's girl. Mm-hmm. Tapos bakit lola and lolo's girl? Doon ka sa kanila palagi before? Hindi naman masyado po. Parang kasi yung ano, si mama at si daddy nun, parang medyo, ano sila, strict sila gano'n. So, mm-hmm. si lola at si lolo yung parang, ano, sambungan, ganyan, tsaka doon ka pinapayagan. Kasi parang, syempre si daddy, strict siya sa amin, kasi babae kami lahat. Oo, yes. So, parang ginagawin niya, kailangan, ganito, oras, uwi na kami, kasi babae daw kami, ganyan. Mm-hmm. Tapos parang gagawin ko, ay, lolo, meron ako pupuntahan, sabi mo na dyan. Oh my God! Lolo mo ka kung tsaba mo! Kilala mo si Jorik? Ako. Ako dati kasi pag umaura ako, syempre ano din kami. It took a while for me bago matanggap ng mama ko ang aking katauhan. Katauhan! Parang magigit isang dekada na akong tiboli eh. Ano pa din. Ayaw niya pa din. Pero dati, pag kami mga ganyan akong eksena, si Jorik ang pinapalusot ko. Pero ikaw malupit, lolo mo ang iyong kakuntsaba. Magaling. Talaga. Tapos ayun dati, si daddy nag-work lang siya sa Pampanga, si mama sa bahay lang. Kasi hindi siya pinapayagan ni daddy mag-work kasi dahil may anxiety siya, so biglang nag-a-attack. Mm-hmm. Ayun, tapos tatlo kami magkakapatid na nag-aaral dito sa Manila. Mm-hmm. Ikaw? Lahat. Mm-hmm. Ay, wow. Nag-volleyball din ba yung iba mong kapatid? Tsaka matatangka din ba sila? Yung pangalawa ato, hindi siya masyadong matangka. Mas matangka mm-hmm. sa kanya yung pangatlo. Mm-hmm. Yung pangatlo, nag-volleyball siya. Then siya din, volleyball and basketball. Pero halos lahat ng mga kapatid ko is nagsisport. Mm-hmm. May ano ba kayo? Parents kayo na athlete? Opo, si mama at si daddy ko. Basketball. Ito naman si mama eh. Bakit ka ba natuwan ka naman? Mama, athlete ka ba man din pala? Nakakaloka. Nee, pero may mga ganyan talaga. Ako nga, for the anxiety din ako. Pero ano na lang to, in my recent life. Oh. Tapos, ano pa? Pero, ikaw, syempre, nandito ka sa Manila. Kasi ang family mo, nasa Pampanga. Tapos, mga kapatid mo lang na dalawa yung nandito. May plan ka ba na eventually dito na lang kayo sa Manila or parang gusto nyo ay, naku, ate, LDR? Wait, tayo mo dito. Hindi ate, kasi ano eh, iba yung environment dito. Mm-hmm. Iba doon sa Pampanga kasi sobrang ano lang din eh, chill lang. Mm-hmm. So ayoko naman nadadali ko yung family ko dito. Baka kung ano-ano na gawin ng mga people sa kanila. So okay, naimik sila doon. Iba rin ang slow life. Pangarap ko nga yung buhay sa probinsya kasi dito po, parang kailangan talaga
kayod na kayod talaga dito. Tsaka malang bilhin dito, wag na nga. Ganun. Pero kasi sanay kasi kami ate, parang simple lang yung buhay ganun. Mm. Tsaka mas maganda din eh kasi parang hindi yung hangin arte, ano. Arte, ganyan, ganyan. Sa yung hangin doon ano, hangin talaga. Dito kasi ano eh